Si Paul. Nasaan tayo? Nandito po tayo sa Barangay Banban, Bangi, Ilocos Norte. Okay. Wala mang karga, buti siyang dapat si nanay. Ha? Silang binidyo mo, baligtad ka eh. Wala naman. Huwag mo na silang videoan kasi Iba talaga yung malakas. videoan mo sila naman. Yung mga tao lang sa paligid nila yun. Yung hinanay sa paligid nila. Ada video kanya, mapisan ko to kanya. Dahan-dahan ka na, Siya makilala ka ko. Ada ma'am. Ito ano lang to? Alignment. Nakakasalita sa mga Inuubo na si Tita Chay. Mamaya ako nga mag-ayos ng buto nyo. Baka hindi kayo inaayos ni Sally. No, mahal. Baka hindi siya inaayos ni Sally. Hindi, sabi ni Ate Sally, hindi siya mahilig ng maayos. Malambot daw. Sobra daw ang katawan nila, malambot. Makikita ko na kung totoo nga. Yung daw balat nila, manipis. Imposible yun. Sarap. Imposible yun. Kasi yung ano, First time ko mag-ano na. yung panyo. Kaya lang. Ay, yung towel po, ito po. Beach towel yung dala niya eh. Okay lang yun. Mas maganda nga yun eh. Ano babae? Mamaya na, sama lang kayo rito na eh. Ito. Laki Check naman ng natin. towel. Laki naman ng towel mo. Yung towel yan, hindi kayo ito yata natutulog. Tuwalya na yun. Tuwalya. Luwalya ng mga babae yan. Okay. Sarap ka rito. Saan po? Yan sa principal. May ano? May susi siya. Lain mo Pinapakita mo si Tupi eh. Yung anak ko, Madam Dito sa Buti, harap. Inaano ka ni Mader? Si ma'am talaga. Pinagtutulungan ka ni Principal? Ganito. Unahin natin si Tita Chay. Kung naging lalaki lang ito, gwapo Ano po? eh. Stay po? Sayang. Good luck naman, baka Ba't tayo mo maging Ayun po boy? na maayos. Ayusin natin bangkuan. Kasi malambot na yung bangkuan nila. Luma-luma na. Baka lumusot yung pet natin. Maging boy lang ito, marami papayak yung babae. William. Kung naging ako na ito. Bakla din. Hinga. Hinga. Oh, sorry. Hinga. Kaya itong manok. grabe. Parang nagmamassage lang Lumambot na, ano? Opo. Hindi ka tawag kanina matigas. Sa massage, di ka ganyan. Hindi ka Di ba ganyan. yung massage? Hindi po. Basta massage lang. Ayan po. Yun ang mali ng massage, kasi sila nag-alignment. Kaya mo na po. Kaya parang Bigas masakit ko po. pa ang katawan mo. Dapat alignment tapos massage. Kasi mga buto natin, minsan Ay, aray. sa pwesto. Hindi ako muto. Okay na po? Sige po. Oh, may pasyente nga si Apo, mutot eh. Hindi siya motor. Sabi niya ako, hindi ako mutot. Yung utot niya, iba yun. Ganito. Angin na utol. Ano Hindi. po? Yan. Hindi ka nilalamig. Relax lang. Pinapilay niya na niya po. Para Wala daw tayong- maging lalaki ka. Wala tayong ano. Okay, pakaramdaman mo ulit. Diyan lang ulit mo. Yan pinagkaiba. Okay po mga magaan. Magang yan. Magang kasi malambot. Lumambot. Oo, magaan. Pag naliligo ka, lagyan mo ng Johnson dito mo. Para kasi- hindi ka nilalamig. Bago ka maligo. Oo. Kaya pag naka-aircon ka, Ganito, simula rito. Ano? Lagyan mo ng Johnson Aircon, Baby. Mura naman yung Johnson Baby. Sa roots ng Opo. tao. Mura na yun, Kasi 28. bumas yan eh. Before, after. Mas malamig ang tubig. Sige, sige, lakad. Ano pinagkaiba? Hindi pa Okay naman Hindi, po. hindi tawag ko Wala kapag sakit. sana ko yung kotse Wala. sa bahay. Hindi ko matawag. Yung ulo mo. Sino? Sino? Andre, nandiyan si Wala Andre. na. Sige po. Hindi ko nga matawagan ko eh. Kasi wala akong connection. Sino? Straight Wala siya. kami connection sa cellphone na. Ni Andre, Ah, katandaan maganda. ni Andre. Gumalaw siya. Tandaan lugan. Eh, pag tawagan mo. Ang pungat ni Jerry tawagan mo ano, babalin. Wala nga, hindi ko wala yung Hindi kami makatawag, walang connection. Walang connection, date. Ay, yun, ano? Parang Ano daw. pala? Kaway ka na to. Hi. Kaway mo yung kapatid mo. Hi, sister! Ang pangalan niya? Hi, sister Adam Tari. Nandito na ako. Okay. Yung makulit kong kapatid. Narinig niyo po ha. At si Apo, hindi ko pa naman pangalan. Ariel. Si Apo Ariel po. Tingin sa likod.
Kalat lang tumbok mo. Sobrang haba eh. Ay, mas mahaba pa noon. Opo. Parang nanabak lang eh. Hindi high school. Alaman mo ito, ma? Pasit. Pasit, beta, hindi. Alam mo ba ito, Mga nanginggit kutkot kayo. to. Buti ko Okay lang na. nanginggit sa akin. Okay po? Sigurado wala ng sakit. O, tayo na. O, salamat na. Bye-bye. Ako po. Bye. Ha? Kasama ka rin? Ano sakit mo? Masakit lahat yung buong katawan ko. Pera lang katapat niyan. Balo yan. Love kay Balo? Wala na asawa. Oo, alam ko yun. Malungkot si Tita Chay, malungkot. Hindi pa ako. Nantok lang ako. Mamaya mawala ang tok mo, lalamigin ka sa akin, ay iinitan ka. Beso mo na saka si ano, lovely daw. Smile. Clean up.